In our past video, tinalakay natin yung mga mid to long term opportunities para sa mga traders and investors. Paano naman tayo mawalang pakialam no, sa financial market? Kailangan pa rin natin kumita via that. Pero, syempre may mga paraan pa rin no, para makapasok tayo sa financial market. Kaysa ilalagay natin yung pera natin sa bangko, yung mga extra money natin, ibig sabihin, tanggal na doon yung emergency fund, pati yung mga ginagastos natin sa araw-araw na buhay. So, might as well na ilagay natin ito sa financial market in order for us to beat inflation. Hi guys, I'm John A.K. Solo. Welcome to our YouTube channel. Please subscribe and let's start our discussion. Hindi lang ito para sa mga taong walang alam sa financial market, pati sa mga market participants na hanggang ngayon hindi pa nila nakukuha yung niche nila or kasi baka hindi talaga nila gusto maging trader or investor. Sabi nga natin dito sa susunod na quote na to ni Stedman Graham, asawa ni Oprah, na kailangan mo nang makita yung sarili mo. Kasi sa totoo lang guys, no, kung magte-trade ka, mag-invest ka na hindi mo talaga gusto, no, chances are ay matatalo at matatalo ka lang din. Kaya nagkaroon tayo ng separate video about trader and investor where a trader is, ang goal niya is maging business ito, magkaroon ng effort guys, no? Yung mga dahilan na busy, hindi pwede sa trader or investor. At passionate sila dito sa craft na to. Ngayon, okay lang yan kung hindi ka ganito guys, no? Whether you are a market participant right now or hindi pa, okay lang maging average Joe. Hindi porket na average Joe ka or tao na wala kang kinalaman sa financial market is hindi na natin magagatasan itong financial market na ito. Okay? So remember, no, syempre average to, gusto nilang talaga maging savings ito, no? Very busy para tutukan or para pag-aralan yung technical and fundamental analysis. And syempre, I respect the comfort zone. Wala namang problema diyan kung ayaw niya mag-grind, no? Kung gusto niya talaga na makasama yung pamilya ng maayos, no? So meron pa rin paraan na kumita sa market. Okay? So, kailangan ko pa rin ipakita sa inyo yung cycle dahil to give you a brief story, yung tinatawag natin bear and bull market. So, ngayon, COVID era, I'm assuming that this is a bear market and kahit paano, 2018, pinaka-peak yan. So, mga 3 taon na, no, na medyo hindi pa tayo nakakaramdam ng bull market. Kaya, for me, this is time for you to invest in the future as well. Yan. So, tandaan yung mga bull market para mga ilang taon niya, mga 4 years, 5 years. So, kung kayo makakapag-umpisa near the bottom or sabihin natin the umpisa of the bull market, then chances are yung kaysa iniiwan nyo yung pera nyo dyan sa bangko na napakaliit na tinatawag natin interest, tapos kakatayan pa tayo ng tax, then pati inflation. So, might as well take advantage of the financial market. Kasi sa totoo lang guys, no, marami natatalo dito. Okay, lalo dyan yung mga market participant na hindi nila alam yung ginagawa nila. Even kahit nga kami mga trader, natatalo pa rin kami sa market. Iba lang ang aming consistency other than the other, di ba? Kaya might as well kung talagang wala kang effort, no, hindi mo talaga kayang bigyan ng oras ito, maghanap ka ng mga fund managers, no, to ilagay nyo yung pera nyo doon at pagkatiwalaan. It is less risk than actual investing and trading by yourself. I will assure you. So, bibigyan ko kayo ng mga options guys para kahit paano is magkaroon ng silbi yung extra money nyo at magkaroon yan ng in the near future na profits na tinatawag natin. So, number 1, yung pinaka-risky of all. Maghanap ka ng independent fund managers. Okay, ang advantage lang ito, pwede kayong kumuha ng sarili yung kontrata. For example, 50-50 tayo, 20-80, 30-70, whatsoever. Ang disadvantage lang, as I said, highest risk, kailangan, kilala mo talaga yung tao na yun kasi baka takbuhan ka, ang dami nangyayari niyan, no? Yung tipong mag-chat sa'yo, no? Hawak ko yung pera mo, gagawin kong 300% in 1 month, di ba? May mga nag-chat ng ganun, ingat kayo sa mga ganun. Okay, mga independent fund managers yun, pero sa totoo lang, mga scammers yun. Okay, so mas maganda, maghanap kayo yung credible na tao, na, ay, di ako na maaaring maghawak ng pera nyo. And syempre, dapat yung, yung regulated ng SEC. Alam ko may mga seminars ka na kailangang ipasa dito para maging approved, no, na financial fund manager ka. Okay, so ako guys, no, I don't highly suggest myself kasi di naman ako licensed na fund manager. Ang hinahawakan ko is medyo private, no. Usually friends and syempre, no,
family because nothing stronger than family. Okay? Yun ang aking hinahawakan. Yun. Then, copy trading. Okay? So, sa mga hindi nyo pa alam yung copy trading, ang alam ko lang is yung eToro. So, papakita ko dito. Ito siya, no, yung eToro natin. So, pwede kang mag-copy ng mga traders. So, regulated ito kasi pwede kang magkaroon, kumbaga, this is the broker itself is trading in the US market. So, it is a legit company. Then, kung sakali man, no, sabi nila, ma-bankrupt or magkaroon ng insolvency, is meron naman silang insurance. Actually, nakatanggap ako ng email, so baka lumabas na lang dyan dito sa screen, no, na nagsasabi na meron akong up to $1 million, no, dollars na insurance in case na insolvent sila or ma-bankrupt. Kaya kahit paano, may risk pa rin to pero much lesser. Okay, so nakalagay pa rin naman sa disadvantage natin, higher risk, di ba? So higher reward kasi kinakopy mo dito yung mga traders, no, yung nagbibigay ng mga ganito, mga 50% gain, 57% gain, 35% gain. So ikakopy mo lang sila, click copy. Ayan, no. So pwede mong ilagay yan. Yan, 306. Ayan. Kasi ilan lang yung pera ng virtual account ko, no? Sa virtual lang yan. So, may kita nyo dito kung ito, ginawa natin real money to. So, meron dito si return on invest 50%, 42%, 34%. So, kumita na, no? Nagkaroon na ng profits ako. Nakakopy lang ako. Wala akong ginagawa. Okay? So, syempre, past experience, nakalagay naman lagi yan dito sa kay eToro. Makikita nyo dito pag tinignan nyo yung mga chart, no? Past experience doesn't indicate the past performance, mga ganun, no? So, may kita nyo. Performance is based on a simulated with a copy stop loss of 60%. So, talagang kailangan nyo pa rin tingnan yung risk dito. Okay? Hindi porket nag-copy kayo ng magaling, it will stay magaling because the market is inconsistent nga, di ba? So, ang titingnan lang natin dito is magkaroon kayo ng larger time frame na hinahawakan yung funds. Kasi usually, yung mga fund managers na yan, kailangan lang natin mga 5 to 10 years. Even lahat ng option dito, kailangan naka long term ang isip nyo, hindi bukas agad kukunin nyo yung pera. No? Around 5 years to 10 years, no? Yung inyong time span na kung gusto nyo mag-invest dito. And hoping, no, kahit paano magkaroon ng profits. Kaya risk nyo lang ang kaya nyong mawala, yung sinabi ko nga, yung pera na nasasayang na nakaipon lang sa bangko. Okay? So, dito kasi may kita nyo yung equity curve nila, performance, no? Yung kung magkano ba kinikita nila. Pero syempre, na-expect some drawdowns, series of losses. Hindi naman laging panalo yan, no? Laging sinasabi nga natin, kami mga trader, may mga tinatawag tayong series of losses din. Ang importante is ma-minimize lang namin yon and mas malaki ang aming panalo. Okay? So, less regulated siya kasi dito sa Pilipinas, sa totoo lang, yung mga online broker, no, or yung broker na hindi sa Pilipinas talaga is hindi talaga siya regulated ng SEC natin. Usually ang regulated natin mga local broker. Kaya nasabi ko dito is less regulated. Okay? So next natin, mutual funds. Ito yung pinaka-closest sa stock market na pwede nyong mailagay. So ang daming mga funds dyan, UITF, FMETF, o kung ano mang TF na man yan. So usually mga mutual funds lang yan. Ang nag-handle yan, mga licensed fund manager yan ng isang kumpanya. Okay? So usually dito, medium risk, medium reward. Bakit ba? Kasi nagdedepende siya halos sa kung ano yung situation ng current market. Unlike sa mga fund managers na pwede maging outlier kasi hindi nila ito-trade yung blue chip, iba ito-trade nila mga momentum na stocks. Pero dito is pwede nilang makita yung mga mga blue chip, no, for a medium risk, medium reward opportunity. And if the index is up, most likely their funds are up, di ba? Yan. So, good for long-term investment, pati retirement funds to, guys. And this is very regulated. Okay? So, approved siya. At ang maganda dito, pwede siyang i-trade, no, via yung mga broker nyo. So, si FMSEC Pro, meron na rin siya yan, no? And, syempre, hindi siya good for short term talaga. Lalo ngayon bilang bumagsak yung market. Kung titingnan natin yung data, guys, no, ng peso ng PIFA, Philippine Investment Fund Association, most likely yung mga mutual funds is negative in 5 year na. Kasi as we said, no, yung market nag-peak noong 2018 at hindi pa rin bumabalik sa dati. Okay? Yan. So, kaya kung kayo, matsambahan kayo na nasa tuktok, chances are, talagang babagsak. Pero sabi nga nila, no, as I said, the market will return to its peak, no, and the bull market has an average of around 48, no, months, so mga 3 to 4 years. Then
bihira lang yung mag-bear market talaga. Kaya, might as well, kahit paano, kung meron kayong excess fund dyan, try investing in mutual funds. No? Lalo kung wala kayong kalam-alam sa financial market, kahit paano, there will be fund managers to guide your fund. Kahit paano. Okay? Then next, bonds. Ito yung pinaka low risk, low reward, guys. Napaka, very, very low pati rewards ito. Kasi usually, makikita lang dito mga 5%, 4%, 3%. Depende yan kung anong bonds ang inyong kukunin. Like corporate bonds, treasury bonds, no? So, ang daming mga bonds dyan. Yan. So, much safer siya, less volatile, tapos meron pang interest payments, no? Lalo kung meron siya tatawag na tumataas talaga yung appreciating value niya, 'di ba? So most likely unable to beat ito dahil para lang dito naka-time deposit ng medyo mas mataas. Okay? Yan. So if a corporation or government is unable to pay, bonds will be default. So bira yan, no? Isipin mo, gobyerno di magbabayad ng utang, no? And ibang mga korporasyon. So yan ang nakikita nating medyo risky pag yan papasok ka diyan sa bonds na yan. Okay? So paano ba pumasok ng bonds? Pumunta lang kayo sa mga bangko nyo, marami nag-o-offer niyan. Kuwari si BPI, mayroong nag-o-offer na kung ilalagay mo yung pera doon for 359 days, no, tataas siya ng 1.59%. Mas mataas pa rin sa time deposit, di ba? Kung magkano lang yung time deposit, 1% lang at max, di ba? So, might as well go for the bonds as well. Okay? Yeah, so, kontakin nyo lang yung mga bangko nyo, no, para paano makakuha ng mga bonds, no, even government, treasury, or corporate bonds. So, ano lang yan, available naman sa kanila yan. And last but not the least, yung favorite natin, Insurance Plus Bull. Kasi dito, halos wala kang talo. Kasi, yung insurance kasi, kumbaga, safety mo yan. In case may mangyari sa'yo. Mas maganda ka kung meron ka pang health insurance. And dadagdagan pa natin ng component ng mutual fund. Yung Bull kasi, mutual fund lang din yan which is attached in the insurance So, advantage niyan, kahit anong mangyari sa'yo, your defense will be taken care of. Tapos, hinahandle din yung funds mo, no, na mga fund manager. Kung titignan natin sa PIFA as well, no, meron ditong Sun Life. Yan, no? So, yan sila yung mga nag-handle diyan. Pwede din siya mabili, no? Positive naman sila. Magagaling naman siguro yung mga yung mga fund manager yun kung titignan nyo. Okay? So, yan. Ang dami din diyan na mga insurance company na nag-o-offer nito. And good for long-term investment and retirement funds. Tapos, kasi ako, kwento lang guys, meron din akong VUL, 10 years lang. Ang babayaran ko doon din, tapos na. Okay? Nandun lang yung funds ko, nandun lang yung insurance ko. Kaya nasabi ko siyang low risk kasi kahit paano, hindi ka talo. Okay? Lalo kung hindi mo na iisipin yung short term, yung long term, di ba? And ang isa pang disadvantage ito or risk is if ever yung kumpanya is ma-default. No? Kaya kailangan nyo yung kumpanya na stable siya. Kung baka nakita nyo yung track record niya, no? Yung war, pandemics, na withstand niya. Okay? Buhay na buhay at nagbibigay talaga ng payout in case may mangyari. So, yan ang double check nyo guys kung titingin kayo ng isang insurance company. And syempre, dapat meron kayong reliable na agent. Lagi kayong kinakamusta rin kahit paano and hindi yung biglang nawawala na lang. Parang yung The Brighter Being. Kaya i-follow nyo yan, The Brighter Being. Yan. Click nyo lang, The Brighter Being. Then, contact nyo siya kung gusto nyo mag-avail ng Vol Plus Life Insurance. And, kung kayo, average Joe, at gusto nyo talagang matuto ng trading, no, as in zero knowledge kayo, pasok lang kayo sa ating Solo Trader Official Learning Community. I will try my best to educate you about trading as well, or investing. So, ang ating magic word ay insurance. Thank you for listening guys. Feel free to share this to your friends and relatives para lahat tayo maging financially free. So, good luck. Please subscribe and Babu!